Nang sa Ipil Zamboanga, Sibugay, ang gumamit umano ng dalawang bata para raw makapagnakaw sa isang tindahan. Ang insidente ito na hulikam. kam. Narito ang report. Sa kuha ng CCTV sa tindahan sa Ipil Zamboanga, Sibugay, makikita ang pagpasok ng isang ginang na nakadilaw na t-shirt. Kasunod niyang pumasok ang dalawang batang babae. Nagpunta sa magkabilang bahagi ng entrance ng tindahan ng mga bata habang ang ginang tumingin ng mga paninda sa isa pang CCTV footage, kita ang magkasunod na paglabas ng dalawang bata. Dala ang isang kahan ng soft drinks. Sinundan sila ng ginang palabas. Huli na ng mapagtanto ng may-ari ng tindahan na ninakawan pala sila ng tatlong suspect. Hindi na nagreklamo sa pulisya ang may-ari ng tindahan dahil naaawa raw siya sa mga batang posibleng ginamit daw sa pagnanakaw. Sa Makati City naman, nahuli kam din ang pagtangay umano ng dalawang lalaki sa isang motorsiklong nakaparada sa labas ng isang opisina. Makikita ang pagdating ng isang lalaki sakay sa motorsiklo sa labas ng opisina. Ipinarada niya ang kanyang motor at mapapansing may ginalaw siya sa isa pang motorsiklo sa tabi ng kanyang pinagparadahan. Mayamaya, -maya, may dumating na isa pang lalaking nakahelmet at may kausap sa cellphone. Mapapansing nagtingin na ng dalawa may dumating na isa pang lalaki para kunin ang isa pang motor na nakaparada rin. Nang makaalis ito, bumaba sa kanyang motor ang unang lalaki at agad na lumipat sa isa pang motorsiklo. Ang lalaki namang may kausap sa cellphone ang nagpatakbo ng motorsiklo ng kanyang kasamahan at agad silang tumakas. Ayon sa may-ari ng tinangay na motor, hindi niya na malayang ninakaw na pala ang kanyang sasakyan. Napansin lang daw ng kanyang kasamahang wala na ang kanyang motor na ipagbigay alam na ito sa pulisya. Sa Legazpi City, Albay, nakunan din ng CCTV ang pagnanakaw umano ng isang lalaki sa isang pwesto sa palengke. Makikitang kumuha muna ang lalaking nakasombrero ng isang basket. Sa isa pang kuha ng CCTV, kitang pasan-pasan na ng lalaki ang basket na naglalaman ng generator set at radyo mula sa isang pwesto sa palengke. Ayon sa may-ari, nagkakahalaga ng mahigit 10,000 piso ang natangay na gamit. Sa tulong ng CCTV footage, nakilala ang suspect na isa palang baggage boy sa palengke. Ayon sa suspect, ibinenta niya ang genset sa isang junk shop. Desidido naman ang biktima na sampahan ng reklamong pagnanakaw ang suspect.